Diyos ug makagagahom nga Amahan, salamat sa mga grasya nga among nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Among gipangayo kanimo nga unta kami malamdagan sa pagkat-on ug pagsabot sa mga leksyon nga gikan sa among mga magtutudlo nga pinasubay sa bag-o nga pamaagi sa pagkat-on. Hinaot unta nga kami hatagan sa gasa sa pagsabot ug mahayagan ang among huna-huna ug among gilauman, ikaw magahatag kanamo sa proteksyon. Sa mga magtutudlo, magapadayon ang ilang kinasing-kasing nga pag-alagad. Una kami sa kalipay, aron mulambo ang tinuod na gugma ug kaluoy sa matag adlaw. Ining tanan among gilauman, sa ngalan ni Jesus, Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magiliw, pwede sa silanganan, alak ng puso, sa liblib mo'y buhay. Lupang inilang, tuyad ka ng magiti, sa panlulupi, di ka masisilig, sa lagat at puno sa simula, sa langit mo mga, may dilakang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang isa't ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig, ang ituwing nagkaroon niya'y kailan ang may magdidinig. Luwa ng araw ng walang ipagsikap, ay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pagkay ng ating kapatay ng dahil sa'yo. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. Tanggug blossom as rose by the bay, while Malindang watched with welcome glee the growth and progress on display. Tanggug a dream, Tanggug a town, Tanggug a city forever renowned, with their loyal sons endeavor it to be, with generation to behold and see, a mystic city by the side of Pangal Bay. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy, calling Tanggug the land they enjoy.
sa miyang Mindanao mabuhay, mahal na mong natawan. Mauswagon, masidakon, malipayon, pagpano sa katahon. Magpapiling taning kasing-kasing, ang kabanaan o kamalipayon. Di sa kanunay gugmaang magpaibabaw, ang kahon sa'yo kanina. Mabuhay ang iyang Mindanao, tanaw mong natawan. Bisag usab pa man kalimar, kami na minahalan. Sa buhat ang katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Mabuhay ang iyang Mindanao, ang tanaw mong natawan. Bisag usab pa man kaliwat, kami na minahalay. Sa buhat ang katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Maayong adlaw mga bata. Ako si Teacher Popoy. Tala, magkato na kita sa pagbasa sa English. Karong adlaw atong sugdan ang atong bag-ong pagtulunan sa pagbasa. Kini mao ang pagbasa sa mga English words nga adunay long A sound. Andama og baklia ang inyong self-learning materials sa English Reading, Lesson 8, page 36. Diha inyong makita ang mga pulong nga adunay long A. Karon mga bata, inyo usab nga makita ang mga letrang A ug Y. Kung ato kining isumpay, makaporma kita og rhymes nga A. Karon mga bata, tudlua ang unang letra nga inyong makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang M nga adunay tingog nga M. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga A, mahimo kini nga may. Akong balikon mga bata. May. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. May. Atong balikon sa pagbasa mga bata. May. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balikan ninyo sa pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang may, sakto mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang letra nga inyong makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang H nga adunay tingog nga kung ato kining isumpay sa rhymes nga A, mahimo kini nga hey. Akong balikon mga bata. Hey. Karon mga bata,
magdungan kita sa pagbasa. Hey, hey. Atong balikon pagbasa mga bata. Hey, hey. Karon mga bata, kamo na pud ang magbasa. Balikan ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang hey, sakto mga bata. Karon mga bata, tudloa ang ikatulo nga letra nga makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang D nga adunay tingog nga D. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga A, mahimo kini nga D, A, day. Akong balikon mga bata. D, A, day. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. D, A, day. Atong balikon pagbasa mga bata. D, A, day. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balikan ninyo sa pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang D, A, day, sakto mga bata. Karon mga bata, tudloa ang ikaupat nga letra nga makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang L nga adunay tingog nga L. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga A, mahimo kini nga L, A, lay. Akong balikon mga bata. L, A, lay. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. L, A, lay. Atong balikon pagbasa mga bata. L, A, lay. Karon mga bata, kamo na pud ang magbasa. Balikan ninyo sa pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang L, A, lay, sakto mga bata. Karon mga bata, tudloa ang ikalima nga letra nga makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang S nga adunay tingog nga S. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga A, mahimo kini nga S, A, say. Akong balikon mga bata. S, A, say. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. S, A, say. Atong balikon pagbasa mga bata. S, A, say. Karon mga bata, kamo na pud ang magbasa. Balikan ninyo sa pagbasa, mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang S, A, say, sakto mga bata. Karon mga bata, tudloa ang ikaunom nga letra nga inyong makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang B nga adunay tingog nga kung ato kining isumpay sa rhymes nga A, mahimo kini nga A, bay. Akong balikon mga bata. A, bay. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. A, bay. Atong balikon pagbasa mga bata. A, bay. Karon mga bata, kamo na pud ang magbasa. Balikan ninyo sa pagbasa mga bata.
Kung ang inyong gisulti, mao ang A, bay, sakto mga bata. Mga bata, tudlua ang ikapito nga letra nga inyong makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang R nga adunay tingog nga R. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga A, mahimo kini nga R-A, ray. Akong balikon mga bata, R-A, ray. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. R-A, ray. Atong balikon pagbasa mga bata. R-A, ray. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balikan ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang R-A, ray, sakto mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikawalo nga letra nga makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang P nga adunay tingog nga P. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga A, mahimo kini nga P, A, pay. Akong balikon mga bata. P, A, pay. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. P, A, pay. Balikon ta sa makausa, mga bata. P, A, pay. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balikan ninyo sa makausa, mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang P, A, pay, sakto mga bata. Karon mga bata, atong basahon ang mga pulong nga naporma. Paminawa ko ninyo kung unsaon nako kini pagbasa. May, hay, day, lay, say, bay, ray, pay. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. May, hay, day, lay, say, bay, ray, pay. Mga bata, kamo na pod ang magbasa. Maayo mga bata. Karon mga bata, paklia ang inyong self-learning materials, page 37. Diha, inyong makita ang mga phrases. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Bay and day. Akong balikon mga bata. Bay and day. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Bay and day. Atong balikon mga bata. Bay and day. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo pagbasa, mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang bay and day. Maayo mga bata. Karon mga bata,
Tudlua ang ikaduhang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Ray and day. Akong balikon mga bata. Ray and day. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Ray and day. Atong balikon pagbasa mga bata. Ray and day. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang Ray and day, sakto mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Likes to play. Akong balikon mga bata. Likes to play. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Likes to play. Atong balikon mga bata. Likes to play. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo sa pagbasa, mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang likes to play, sakto mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikaupat nga linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. K and May. Akong balikon mga bata. K and May. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. K and May. Atong usbon mga bata. K and May. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo sa pagbasa, mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang K and May, maayo mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikalima nga linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Play all day. Akong balikon mga bata. Play all day. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Play all day. Atong usbon pagbasa mga bata. Play all day. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo sa pagbasa, mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang play all day, sakto mga bata. Karon, tudlua ang ikaunom nga linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. A rainy day. Akong balikon mga bata. A rainy day. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. A rainy day. Atong usbon pagbasa mga bata. A rainy day. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo sa pagbasa, mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang a rainy day, sakto mga bata. Karon mga bata, lantawa ang ubos nga bahin sa inyong self-learning materials. Diha,
inyong makita ang mga sentences. Karon mga bata, tudlua ang number 1 ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. May likes to play. Akong balikon mga bata. May likes to play. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. May likes to play. Atong usbon mga bata. May likes to play. Karon mga bata, kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo sa pagbasa, mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang may likes to play, maayo mga bata. Karon mga bata, tudlua ang number 2 ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. They are Kay and May. Akong balikon mga bata. They are Kay and May. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. They are Kay and May. Atong usbon mga bata. They are Kay and May. Karon mga bata, kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo sa pagbasa, mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang they are Kay and May, sakto mga bata. Karon mga bata, tudlua ang number 3 ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. They play all day. Akong balikon mga bata. They play all day. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. They play all day. Atong usbon mga bata. They play all day. Karon mga bata, kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo sa pagbasa, mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang they play all day, maayo mga bata. Karon, tudlua ang number 4 ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. What did you say? Akong balikon mga bata. What did you say? Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. What did you say? Atong usbon mga bata. What did you say? Karon mga bata, kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang what did you say? Maayo mga bata. Karon mga bata, tudlua ang number 5 ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. It's a rainy day. Akong balikon mga bata. It's a rainy day. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. It's a rainy day. Atong usbon mga bata. It's a rainy day. Karon mga bata, kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo sa pagbasa, mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang it's a rainy day, sakto mga bata. Karon mga bata, paklia ang inyong self-learning materials, page 38. Diha, inyong makita
ang basahon nga adunay title nga Kay and May. Karon mga bata, basahan ninyo kini. Sugdi na ninyo mga bata. Karon mga bata, paminawa ko ninyo kung unsaon nako kini pagbasa. Kay and May. Kay and May are playmates. Every day, they go to the bay. They like to play all day. They both like to play hide and seek. One day, they lay down near the bay to watch the sunset. Kung gibasa ninyo ang basahon sama sa akong pagbasa, maayo mga bata. Alang sa dugang pagsabot sa inyong gibasa, tubagan ninyo ang mga pangutana nga makita sa ubos nga bahin sa inyong basahon. Karon mga bata, paklia ang inyong self-learning materials, page 39. Lantawa ang hulagway sa wala ug badlisi ang pulong sa tuo nga nagngalan sa maong hulagway. Mga bata, paklia ang inyong self-learning materials, page 40. Lantawa ang hulagway ug isulat sa badlis ang nawala nga letra aron maporma ang ngalan sa maong hulagway. Ug dinhi natapos ang atong pagtulunan karong adlaw. Hangtod sa sunod nga higayon mga bata. Daghang salamat. Enjoy! Maayong adlaw mga bata. Ako si Teacher Popoy. Tala, magkato na kita sa pagbasa sa English. Karong adlaw atong sugdan ang atong bag-ong pagtulunan sa pagbasa. Kini mao ang pagbasa sa mga English words nga adunay long A sound. Andama og paklia ang inyong self-learning materials sa English Reading, Lesson 8, page 36. Diha inyong makita ang mga pulong nga adunay long A. Karon mga bata, inyo usab nga makita ang mga letrang A ug Y. Kung ato kining isumpay, makaporma kita og rhymes nga A. Karon mga bata, tudlua ang unang letra nga inyong makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang M nga adunay tingog nga M. Kung ato ug karon ang atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 o grade 3 pabilin nga maminaw para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Sige, pagplaster na! Health Grade 3. Ang atong leksyon karon sa Health Grade 3 mao ang pagpakita sa mga kahanas sa konsumidor alang sa gihatag nga ihano nga mga sitwasyon. Importante nga imong mahibaluan ug makatunan ang mga kahanas sa konsumidor aron makabalo ka nga mohimo ug maalamon og sakto nga mga desisyon sa pagpalit og mga pagkaon, butang o serbisyo.
Mga bata, inighuman sa atong leksyon, inyong mapakita ang mga kahanas sa konsumidor alang sa gihatag nga yano nga mga sitwasyon. Karon ato sang hibaluan kung unsa ang konsumidor ug ang mga kahanas sa usa ka konsumidor. Lantawa ang inyong printed materials, page 1. Hibalui kini. Ang konsumidor mao ang mga tawo nga mopalit og pagkaon, serbisyo, produkto ug mga butang nga gamiton para sa pang-adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Ang mga kahanas sa usa ka maalamon nga konsumidor mao ang mga mosunod. Maglista sa mga angay nga paliton. Unahon og palit ang mga importante. Kahibalo mohimo sa hustong desisyon kung unsa ang mga pagkaon ang paliton og butang nga gamiton aron masiguro ang kahimsog. Dili dali mo dani sa mga pahinumdom sa telebisyon og posters. Makisayod sa impormasyon usa mo palit. Makisusi kung aduna ba kini diskwento. Og magtandi sa kalidad, presyo o gamit sa produkto. Karon ato nang tun-an ang pagpakita sa mga kahanas sa konsumidor alang sa gihatag nga yano nga mga sitwasyon. Paklia ang page 2 sa inyong printed materials. Atong basahon ang sitwasyon. Si Maria ug iyang mama muadto sa merkado aron mamalit sa ilang pagkaon para sunod semana. Usa sila milakaw, gipanglista sa iyang mama ang mga pagkaon nga ilang pamaliton. Nagpakita ba kinig kahanas sa usa ka konsumidor? Oo mga bata! Ang paglista sa mga palitunon usa mamalit, usa ka paagi aron walay malimtan nga mga palitunon. Nagpakita kini og kahanas sa usa ka konsumidor. Busa, atong butangan og check ang kahon. Adto na ta sa dugang nga pananglitan. Atong basahon ang sitwasyon. Si Lloyd gisugo sa iyang papa sa pagpalit sa ilang mga kinahanglan sa balay. Nakita ni Lloyd ang mga lamian nga mga candy o chocolate sa tindahan apan giuna niya og palit ang bugas, asukar, gatas, sudan ug uban pang mga naguna nilang panginahanglanon. Nagpakita ba kinig kahanas sa usa ka konsumidor? Oo mga bata, importante gayod nga unahon og palit ang mga nagunang panginahanglanon tungod kay gamit og kinahanglanon kini nato sa pang-adlaw-adlaw. Nagpakita kini og kahanas sa usa ka konsumidor. Busa, atong butangan og check ang kahon. Karon para sa inyong mga buluhaton, paklia ang pages 3 and 4 sa inyong printed materials. Karon mga bata, paminawa ang inyong maestra para sa inyong mga buluhaton. English Grade 2. Ang atong leksyon karon sa English mao ang pag-apil og choral reading og echo reading sa mubo nga mga balak, mga rhymes og istorya nga adunay repeated patterns og refrains sa English. Importante kini nga imong mahibaluan
para mapalambo ang imong kahanas o kumpiyansa sa pag-istorya nga naghatag og ibug-aton sa hustong paglitok, stressing sa mga pulong og intonation. Paghuman sa atong leksyon, makaapil ka og choral reading ug echo reading sa mubo nga mga balak, mga rhymes ug istorya nga adunay repeated patterns ug refrains sa English. Mga bata, now let us discuss the definitions of repeated patterns, refrains, choral, and echo reading. Kindly open pages 1, 2, and 3 of your printed materials. Mga bata, repeated patterns refers to the repeated words or rhyming words that gives emphasis to the pattern used in a poem. Here is an example of a poem with repeated patterns. Listen carefully as I read the poem. A little seed. A little seed for me to sow. A little seed to make it grow. A little hole. A little path. A little wish. And that is that. A little sun. A little shower. A little while, and then a flower. Mga bata, you just heard the poem entitled A Little Seed. The underlined words in each line or stanza of the poem, which are sow, grow, path, that, shower, and flower, are rhyming words. They are used to show repeated patterns. Refrains are the repeated line or group of lines that may be found in the middle or usually at the end of stanza. They are used to emphasize the idea shown in the poem. Here is an example of a rhyme with refrains. Listen carefully as I read it. Hickory-dickory-dock. Hickory-dickory-dock, the mouse ran up the clock. The clock struck 1. The mouse ran down. Hickory-dickory-dock. Mga bata, you just heard the rhyme hickory-dickory-dock. The repeated lines in the rhyme that are boxed are refrains. Mga bata, you can read short poems, rhymes, and stories with repeated patterns and refrains through choral reading or echo reading. Choral reading is reading aloud in unison with the whole class together with a teacher or a group of learners. While echo reading is a type of instruction in which learners read text after a teacher reads the same text aloud. In reading poems, rhymes, and stories, you should emphasize the correct pronunciation of each word. The following are ways to pronounce words correctly. Number 1. Listen when your teacher reads the word for you to get the pronunciation. If you are still confused, ask your teacher courteously to repeat it. Number 2. Point the words that you are reading and say them out loud. Number 3. Sound out the letters in words. We should also follow correct stressing of syllables in pronouncing a word. Number 1. If a word has 2 syllables, the stress is usually found on the first syllable. You will read the first syllable longer, louder, and higher in pitch. Example: teacher, teacher, lawyer,
lawyer. Apple, apple. Number 2. If a word has 3 syllables, the stress is usually found on the second syllable. You will read the second syllable longer, louder, and higher in pitch. Example: banana, banana. Adventure, adventure. Papaya, papaya. Number 3. If a word has 4 syllables, the stress is usually found on the third syllable. You will read the third syllable longer, louder, and higher in pitch. Example: Oklahoma, Oklahoma. Argentina, Argentina. Microscopic, microscopic. Mga bata, in reading poems, rhymes, and stories, you should observe proper intonation in reading stanzas, lines, or sentences. The 2 patterns are rising intonation and falling intonation. In rising intonation, it is used in reading questions. Example: where are you going? Where are you going? While falling intonation is used in reading statements and commands. Example: I am going to the city. I am going to the city. In reading poems and rhymes, use rising intonation at the beginning of the line or stanza, then the falling intonation as you continue reading. Example: the forest is the town of trees. The forest is the town of trees. Where they live quiet at their ease. Where they live quiet at their ease. Mga bata, remember also to do a short pause for commas and a longer pause for period for a full stop. Now, let's participate in choral reading and echo reading of short poems, rhymes, and stories with repeated patterns and refrains in English. Let's have example 1. Let's participate in choral reading of a poem with repeated patterns entitled A Little Seed. Listen carefully as I read first the poem. After that, you will then have a choral reading by reading the poem all together. I will now read the poem. A little seed. A little seed for me to sow. A little seed to make it grow. A little hole, a little path, a little wish, and that is that. A little sun, a little shower, a little while, and then a flower. Mga bata, you just heard the poem entitled The Little Seed. Now, it is your turn to read the poem all together. Ready, set, go! A little seed. A little seed for me to sow. A little seed to make it grow. A little hole, a little path, a little wish, and that is that. A little sun, a little shower, a little while, and then a flower. Did you read it, mga bata? That's great! Mga bata,
In choral reading, you read aloud all together. Choral reading is reading aloud in unison with the whole class together with a teacher or a group of learners. Now, let's have example 2. Let's participate in echo reading of a rhyme with refrains entitled Hickory Dickory Dock. Listen carefully as I read first the rhyme. After that, we will then have an echo reading. I will read first the lines, then you will repeat the lines after. Hickory Dickory Dock. Hickory Dickory Dock. The mouse ran up the clock. The clock struck 1. The mouse ran down. Hickory Dickory Dock. Mga bata, you just heard the rhyme entitled Hickory Dickory Dock. Now, it is your turn to read the lines after I read it. Ready, set, go! Hickory Dickory Dock. Hickory Dickory Dock. Hickory Dickory Dock. Hickory Dickory Dock. The mouse ran up the clock. The mouse ran up the clock. The clock struck 1. The clock struck 1. The mouse ran down. The mouse ran down. Hickory Dickory Dock. Hickory Dickory Dock. Did you read it, mga bata? That's great! Mga bata, in echo reading, you repeat the lines of the rhyme being read first by the teacher. Echo reading is a type of instruction in which students read text after a teacher reads the same text aloud. Mga bata, did you understand our topic for today? That's great! Now for your activity, kindly read and open pages 4, 5, and 6 of your printed materials. It is now time for your activity. Health Grade 2. Ang atong leksyon karon sa Health Grade 2 mao ang paghulagway sa himsog nga pamatasan sa pamilya. Importante kini nga mahibaluan ninyo aron inyong matimbang-timbang ug mamahimong sakto og himsog ang pamatasan sa pamilya. Sa maong paagi usab, makalikay ang imong pamilya sa pagbaton sa nagkalain-laing mga sakit. Inighuman sa atong leksyon, inyong mahulagway ang himsog nga pamatasan sa pamilya. Karon ato sang hibaluan ang mga paagi sa himsog nga pamatasan sa usa ka pamilya. Lantawa ang inyong printed materials pages 1 and 2. Mga bata, himsog ang usa ka panimalay kun himsog ang mga tawo nga namuyo niini. Kinahanglan nga magpabiling himsog ang imong panimalay kay dako kaayo ang epekto niini ug katabang sa imong panglawas. Kung himsog ang imong panglawas, malikay ka sa mga nagkadaiyang mga sakit. Ang matag pamilya kinahanglang mosunod sa insaktong pamaagi sa pang-adlaw-adlaw nga kahimsog sa panglawas. Mao kini ang mga paagi sa himsog nga pamatasan sa usa ka pamilya. Una, mukaon og mga lunhaw nga mga utanon, prutas ug uban pang masustansyang pagkaon. Ikaduha,
Maligo kada adlaw kung wala lay balatian sa lawas. Ikatulo, maglimpyo sa ngipon kada human og kaon gamit ang toothbrush og toothpaste. Ikaupat, magsuot og limpyo nga sinina og uban pang suotonon. Ikalima, matulog sa insaktong oras. Ikaunom, mag-ehersisyo kada adlaw. Ikapito, magpagawa sa hugaw kada adlaw. Ikawalo, pagpanghunaw sa mga kamot matag oras gamit ang sabon. Karon ato ng katunan ang paghulagway sa himsog nga pamatasan sa usa ka pamilya. Paklia ang inyong printed materials, pages 3 and 4. Atong basahon ang unang pananglitan. Naandan sa pamilya ni Rosa ang pagkaon sa mga pagkaong lunhaw nga mga utanon, prutas ug uban pang masustansyang pagkaon. Atong usbon pagbasa ang sitwasyon mga bata. Naandan sa pamilya ni Rosa ang pagkaon sa mga pagkaong lunhaw nga mga utanon, prutas ug uban pang masustansyang pagkaon. Unsa nga himsog nga pamatasan ang naandan sa pamilya ni Rosa? Aron atong matubag ang pangutana sa himsog nga pamatasan sa pamilya ni Rosa, unahon nato og sulat ang hugpulo nga ang himsog nga pamatasan sa. Dayon ang pangalan sa pamilya. Isunod dayon ang hugpulo nga mauang. Dayon isulat ang himsog nga pamatasan sa pamilya. Mga bata, diha inyong makita nga akong unang gisulat ang hugpulo nga ang himsog nga pamatasan sa. Dayon gisundan kini sa pangalan sa pamilya. Base sa atong sitwasyon nga gibasa, ang pangalan sa pamilya mao ang pamilya ni Rosa. Mahimo na kining ang himsog nga pamatasan sa pamilya ni Rosa. Dayon atong isunod ang hugpulo nga mauang. Mahimo na kining ang himsog nga pamatasan sa pamilya ni Rosa mauang. Dayon sumpayan sa himsog nga pamatasan sa pamilya. Base sa sitwasyon nga atong gibasa kaganina, ang himsog nga pamatasan sa pamilya mao ang pagkaon sa mga pagkaong lunhaw nga mga utanon, prutas ug uban pang masustansyang pagkaon. Mao na kini ang tubag sa pangutana. Paminawan ninyo mga bata. Ang himsog nga pamatasan sa pamilya ni Rosa mao ang pagkaon sa mga pagkaong lunhaw nga mga utanon, prutas ug uban pang masustansyang pagkaon. Ato nang nahulagway ang himsog nga pamatasan sa usa ka pamilya. Karon ato na pong basahon ang ikaduhang pananglitan. Ang pamilya ni Joshua maligo kada adlaw kung wala lay balatian sa lawas. Atong usbon pagbasa ang sitwasyon. Ang pamilya ni Joshua maligo kada adlaw kung wala lay balatian sa lawas. Unsa nga himsog nga pamatasan ang gibuhat sa pamilya ni Joshua? Aron atong matubag ang pangutana sa himsog nga pamatasan sa pamilya ni Joshua, unahon nato og sulat ang hugpulo nga ang himsog nga pamatasan sa. Dayon ang pangalan sa pamilya. Isunod ang hugpulo nga mauang. Dayon isulat ang himsog nga pamatasan sa pamilya.
Mga bata, diha inyong makita nga akong gisulat ang hugpulo nga ang himsog nga pamatasan sa. Dayon sumpayan kini sa pangalan sa pamilya. Base sa sitwasyon nga gibasa ganina, ang pangalan sa pamilya mao ang pamilya ni Joshua. Mahimo na kining ang himsog nga pamatasan sa pamilya ni Joshua, sumpayan sa hugpulo nga mauang. Mahimo na dayon kining ang himsog nga pamatasan sa pamilya ni Joshua mauang, og sumpayan dayon sa himsog nga pamatasan sa pamilya. Ang himsog nga pamatasan sa pamilya base sa sitwasyon nga gibasa kaganina mauang maligo kada adlaw kung wala lay balatian sa lawas. Mga bata, mao na kini ang tubag sa pangutana. Ang himsog nga pamatasan sa pamilya ni Joshua mao ang maligo kada adlaw kung wala lay balatian sa lawas. Mao kadto ang paghulagway sa himsog nga pamatasan sa usa ka pamilya. Hinumdumi mga bata nga sa paghulagway sa himsog nga pamatasan sa pamilya, unahon og sulat ang hugpulo nga ang himsog nga pamatasan sa. Sundan sa pangalan sa pamilya base sa sitwasyon nga gihatag. Sumpayan dayon sa hugpulong mauang. Og sumpayan sa ang himsog nga pamatasan sa pamilya base sa sitwasyon nga gihatag. Nasabtan na ba ninyo mga bata? Maayo! Kay inyo naman kining nasabtan, adto na kita sa inyong buluhaton. Paklia ang inyong printed materials, pages 5, 6, 7, and 8. Mga bata, oras na para inyong buhaton ang inyong mga buluhaton. Health Grade 1. Ang atong leksyon karon sa Health Grade 1 mao ang paghulagway sa kinaiya sa himsog nga palibot sa panimalay. Importante kini nga inyong mahibaluan aron inyong masabtan kung unsa ka importante sa atong panglawas ang himsog nga palibot sa panimalay ug inyo usab kining mabuhat sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay. Paghuman sa atong leksyon, inyong mahulagway ang kinaiya sa usa ka himsog nga panimalay. Sa dili pa kita magpadayon sa atong bagong leksyon, ato usang balikan ang atong leksyon bahin sa mga nabatasang buluhaton aron magpabiling limpyo ang atong lawas. Lantawa ang inyong printed materials, page 1. Mao kini ang mga buluhaton aron magpabiling limpyo ang atong lawas. Una, pagkaligo adlaw-adlaw. Ikaduha, mag-ilis og limpyo nga sanina. Ikatulo, pagpanghunaw sa dili pamukaon og pagkahuman og kaon. Mga bata, ang pagkaligo adlaw-adlaw og pag-ilis og limpyo nga sanina makatabang kini aron magpabiling presko og limpyo ang atong lawas ug luwas kita sa mga sakit.
Ang pagpanghunaw usab sa dili pamukaon ug pagkahuman og kaon usa-usab kini kabuluhaton nga angayan natong batasanon, ilabi na sa atong panahon karon nga kinahanglan kitang manghunaw aron dili kita makakuha og mikrobyo pinaagi sa atong mga kamot nga maoy hinungdan sa atong pagkasakit. Karon, atong hibaluan ang mga kinaiya sa usa ka himsog nga panimalay. Paklia ang inyong printed materials, page 2. Ang usa ka himsog nga panimalay mao ang limpyo. Ang limpyo nga panimalay maglikay kanimo sa mga sakit. Maayo ang bentilasyon. Kung limpyo ang hangin sa atong panimalay, malikay kita sa mga sakit. Walay mga insekto o pest-free, sama sa lamok, ilaga, uk-uk og uban pa. Atong likayan nga makasulod kini sa atong panimalay aron himsog ang atong pamilya. Luwas o safe sa mga kasagarang hinungdan sa kadaot sama sa pagkahulog, pagkasamad, sunog, ug uban pa. Karon, ato nang tun-an ang mga hulagway ug atong sutaon kung kini ba naghulagway sa kinaiya sa himsog nga palibot sa panimalay. Lantawan ninyo ang unang hulagway. Naghulagway ba kini sa himsog nga palibot sa panimalay? Ato kanang sutaon mga bata. Diha inyong makita ang pagpanglimpyo sa palibot sa balay. Ang usa ka batang lalaki nga nanilhig ug ang batang babae nga naghawid sa mga basura nga gisulod sa sako. Ang pagpanglimpyo sa palibot sa atong panimalay usa ka kinaiya aron atong mapabiling limpyo ang atong palibot ug maluwas kita sa mga sakit. Busa, atong butangan og check ang kahon tungod kay naghulagway kini sa himsog nga palibot sa panimalay. Karon lantawan na pod ninyo ang sunod nga hulagway. Nagpakita ba kini sa himsog nga palibot sa panimalay? Ato kanang sutaon mga bata. Diha inyong makita ang limpyo nga tubig gikan sa gripo. Ang paggamit og pag-inom og limpyo nga tubig usa ka kinaiya aron mamahimong himsog ang atong panimalay. Niining paagiha, malikay ang atong pamilya sa mga sakit nga makuha nato gikan sa hugaw nga tubig sama sa diarrhea, sakit sa tiyan ug uban pa. Busa, atong butangan og check ang kahon tungod kay naghulagway kini sa himsog nga palibot sa panimalay. Karon, para sa inyong mga buluhaton, paklia ang page 4 sa inyong printed materials. Paminawa ang inyong maestra para sa inyong mga buluhaton. Maokadto ang mga pagtulunan para sa atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 o grade 3. Daghang salamat sa padayon nga pagpaminaw alang sa pagkat-on karong adlaw. Daghan usab nga salamat sa atong mga ginikanan nga padayon nga naggabay sa atong mga kabataan. Og karon ang atong mga kabataan sa grade 4, grade 5 o grade 6 magplaster na para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw.
para sa mga bata sa grade 4. Ang ating asignatura ngayon ay Araling Panlipunan. Sa araw na ito, ating pag-aralan kung paano ang pagpapaliwanag sa balangkas o istruktura ng hudisyal na sangay ng pamahalaan sa pamamagitan ng pagsulat ng isang talata. Mahalaga ang araling ito upang maintindihan natin ang istruktura ng pamahalaan at matutunan kung paano natin ito maipapaliwanag. Pagkatapos ng aralin, maipapaliwanag ninyo ang balangkas ng hudisyal na sangay ng pamahalaan ng Pilipinas sa pamamagitan ng pagsulat ng isang talata. Bago natin simulan ang ating leksyon, balikan muna natin ang ating tinalakay sa nakaraang leksyon kung paano sumulat ng isang talata. Mahalaga ito dahil ito ay kailangan natin sa pagpapaliwanag ng iba't ibang paksa. Paano nga ba sumulat ng talata? Matatandaan na ang talata ay binubuo ng 3 bahagi. Ang unang bahagi ay ang paksang pangungusap. Ang paksang pangungusap ay ang pangunahing paksa na pinag-uusapan sa talata at mababasa sa panimulang pangungusap. Ang sumunod na bahagi ng talata ay ang mga mahahalagang detalye tungkol sa paksa. Ang pangatlong bahagi ng talata ay ang pangwakas na pangungusap o conclusion. Ngayon mga bata, tingnan ang ibabang bahagi ng inyong printed materials, page 1. Bibigyan ko kayo ng 20 segundo upang basahin at pag-aralan ang talata na tinalakay natin sa ating nakaraang leksyon na nagpapaliwanag sa balangkas o istruktura ng lehislatibong sangay ng pamahalaan. Nabasa na ba ninyo ang halimbawang talata, mga bata? Magaling! Sa inyong nabasang talata, ang unang pangungusap na nagsasabing, ang lehislatibong sangay ng pamahalaan na tinatawag ding Kongreso ay binubuo ng 24 na mga senador at 250 na kapulungan ng mga kinatawan ay siyang paksang pangungusap sa talata. Ang sumunod na pangungusap na nagsasabing, ang lehislatibong sangay ay binubuo ng 24 na senador at 250 na mga kapulungan ng mga kinatawan. Ang Senado at ang kapulungan ng mga kinatawan ay parehong may kapangyarihang gumawa ng batas. Mayroon din silang iba pang tungkulin gaya ng una, aprubahan ang taunang budget ng pamahalaan na iminungkahi ng Pangulo. Pangalawa, magsagawa ng paglilitis ng kasong impeachment. Pangatlo, magpanukala ng mga pagbabago sa saligang batas at kaugnay nito ay bumuo ng kumbensyong konstitusyonal na siyang babago sa saligang batas. Ay siyang mahahalagang detalye tungkol sa paksa. At ang panghuling pangungusap na nagsasabing, isinusulong ng lehislatibong sangay ng pamahalaan kasama ng 2 magkapantay na sangay ang pagkakaroon ng pagkakaisa sa pagsasagawa ng mga batas at iba pang tungkulin nito, ay siyang konklusyon o panapos na pangungusap. Ngayon mga bata, para sa ating lesson proper o leksyon, tingnan at pag-aralan ang mga impormasyon na inyong makikita sa ibabang bahagi ng inyong printed materials, pages 2, 3, and 4.
Tatlong sangay ng pamahalaan ng Pilipinas. Una, ehekutibong sangay o sangay na tagapagpaganap o executive branch. Ito ang sangay na tagapagpapatupad ng batas. Pangalawa, lehislatibong sangay o sangay na tagapagbatas o legislative branch. Ito ang sangay na tagagawa ng batas. Pangatlo, hudisyal na sangay o sangay na tagapaghukom o judiciary branch. Ito ang sangay ng husgado o tagausig. Ang tatlong sangay na bumubuo sa pamahalaan ay malaya o may malasariling pamamahala. Ang bawat sangay ay walang karapatang manghimasok sa gawain ng bawat isa. Isa sa mga sangay ng demokratikong pamahalaan ay ang hudisyal na sangay o sangay na tagapaghukom o judiciary branch. Ang hudisyal na sangay ng pamahalaan ay may kapangyarihang dinggin at lutasin ang mga suliraning may kaugnayan sa pagpapatupad ng batas. Ang mga tungkulin at mga taong bumubuo ng hudisyal na sangay ng pamahalaan ay ang sumusunod. Ang kataas-taasang hukuman o Korte Suprema ay ang pinakamataas na korte sa Pilipinas na pinamumunuan ng punong hukom o Chief Justice at 14 na katuwang na mahistrado na pawang magsisilbi hanggang sa edad na 70. Tungkulin nito ang disiplinahin at pumili ng mga huwes ng mababang hukom at ang pagpapasya sa mga usaping may kinalaman sa konstitusyon at mga kautusan ng Pangulo. Ang mababang korte ay binubuo ng mababang hukuman at natatanging hukuman. Ang mababang hukuman ay binubuo ng mga sumusunod. Regional Trial Courts. Ito ang pinakamataas na hukumang naglilitis sa mga kasong kriminal at sibil. Court of Appeals. Dinidinig sa hukumang ito ang mga kasong kriminal at sibil na inaapila mula sa Regional Trial Court. Metropolitan Trial Courts. Nalikha ang hukumang ito para sa mga lugar na tinatawag na metropolitan, tulad ng Kamaynilaan. Nililitis din dito ang mga kasong kriminal at sibil. Municipal Trial Court. Nalikha naman ito para sa kaso sa antas ng munisipyo at lungsod na hindi kabilang sa mga lugar na tinatawag na metropolitan. Ang natatanging hukuman ay binubuo ng mga sumusunod. Sandigan Bayan, ang siyang naglilitis ng mga pinuno o kawani ng pamahalaan na inirereklamo dahil sa katiwalian. Hukumang Sharia o Sharia Court. Ang hukumang ito ang humahawak sa kasong may kinalaman sa paniniwala at batas ng Islam. Court of Tax Appeal. Sa hukumang ito naman nilulutas ang mga usaping may kinalaman sa pagbabayad at pagtatasa ng buwis. Bawat hukuman ay hindi dapat saklawan ng ibang hukuman dahil bawat hukuman ay may kanya-kanyang kapangyarihan. Bawat hukom ay may taglay na katangiang itinadhana ng saligang batas o konstitusyon. Layunin ng hudisyal na sangay ng pamahalaan kasama ng mga bumubuo nito ang lutasin ang mga suliraning may kinalaman sa pagpapatupad ng batas. Kasama na sa mga ito ang pagdinig ng mga kaso sa mga korte. Ngayon mga bata, sa inyong printed materials, page 4, sa ibabang bahagi, inyong makikita ang balangkas sa hudisyal na sangay ng pamahalaan. Tingnan at pag-aralan itong mabuti. Ngayon, atin nang pag-aralan kung paano sumulat ng isang talata na nagpapaliwanag sa istruktura ng hudisyal na sangay ng pamahalaan.
Napag-alaman natin sa ating nakaraang leksyon na ang talata ay may 3 bahagi. Sa unang bahagi, isusulat natin ang paksang pangungusap. Sa ikalawang bahagi, isusulat natin ang mga mahahalagang detalye tungkol sa paksa. At sa ikatlong bahagi, isusulat natin ang pangwakas na pangungusap o konklusyon. Ngayon, ating gamitin ang balangkas na ito sa ating pagpapaliwanag ng ating aralin tungkol sa istruktura ng hudisyal na sangay ng pamahalaan. Sa unang bahagi na paksang pangungusap, isusulat natin ang mga kapangyarihan ng hudisyal na sangay ng pamahalaan. Sa unang bahagi na paksang pangungusap, isusulat natin ang kapangyarihan ng hudisyal na sangay ng pamahalaan. Sa susunod na bahagi na mga mahahalagang detalye, isusulat natin ang mga tungkulin at mga taong bumubuo sa hudisyal na sangay ng pamahalaan. Sa ating konklusyon o ikatlong bahagi, isusulat natin ang layunin ng hudisyal na sangay ng pamahalaan. Ngayon ay isulat na natin ang talata batay sa ating balangkas. Para sa unang bahagi, base sa ating binasang impormasyon tungkol sa hudisyal na sangay ng pamahalaan, ang paksang pangungusap ay ang hudisyal na sangay ng pamahalaan ang siyang naglulutas sa mga suliraning may kaugnayan sa pagpapatupad ng batas. At para sa ikalawang bahagi, base sa ating binasang impormasyon tungkol sa hudisyal na sangay ng pamahalaan, ang mga mahahalagang detalye ay ang hudisyal na sangay o sangay na tagapaghukom ay binubuo ng kataas-taasang hukuman o Korte Suprema at katulong nito ang mga mababang korte. Ang Korte Suprema ay may tungkuling disiplinahin at pumili ng mga huwes ng mababang hukom at ang nagpapasya sa mga usaping may kinalaman sa konstitusyon at mga kautusan ng Pangulo. Ang mababang korte ay binubuo ng iba pang hukuman at natatanging hukuman na may kanya-kanyang tungkulin ayon sa sakop nito. Regional trial courts ang pinakamataas na hukumang naglilitis sa mga kasong kriminal at sibil. Court of Appeals ang siyang naglilitis sa mga kasong kriminal at sibil na inaapila mula sa Regional Trial Court. Metropolitan Trial Courts ang hukuman para sa mga lugar na tinatawag na metropolitan tulad ng Kamaynilaan. Nililitis din dito ang mga kasong kriminal at sibil. Municipal Trial Court naman ang hukuman para sa kaso sa antas ng munisipyo at lungsod na hindi kabilang sa mga lugar na tinatawag na metropolitan. Sakop naman ng natatanging hukuman ang Sandigan Bayan na siyang naglilitis ng mga pinuno o kawani ng pamahalaan na inirereklamo dahil sa katiwalian. Ang hukumang Sharia o Sharia Court ang humahawak sa kasong may kinalaman sa paniniwala at batas ng Islam. Court of Tax Appeal ang hukumang naglulutas sa mga usaping may kinalaman sa pagbabayad at pagtatasa ng buwis. Para sa ikatlong bahagi, base sa ating binasang impormasyon tungkol sa hudisyal na sangay ng pamahalaan, ang konklusyon ay ang hudisyal na sangay ng pamahalaan kasama ng mga bumubuo nito ay naglalayong lutasin ang mga suliraning may kinalaman sa pagpapatupad ng batas. Kasama na sa mga ito ang pagdinig ng mga kaso sa mga korte. Ngayon mga bata, pagdugtungin ang mga bahagi upang mabuo ang isang talata. Bibigyan ko kayo ng 20 segundo
upang basahin at pag-aralan ang nabuong talata na nagpapaliwanag sa balangkas o istruktura ng hudisyal na sangay ng pamahalaan. Inyo yang makikita sa loob ng kahon sa ibabang bahagi ng inyong printed materials, page 6. Naunawaan na ba ninyo mga bata? Magaling! Ngayon, alam kong naintindihan na ninyo ang ating aralin. Kaya naman, para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong printed materials pages 8 and 9. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Mathematics Grade 5. Today, we will learn in Mathematics 5 how to describe the properties of regular polygons. This lesson is important because this will help you understand polygons, circles, and solid figures. At the end of this lesson, you will describe the properties of regular polygons. But before we proceed to our new lesson, let us take a look at our previous lesson about visualizing, drawing, naming, and describing polygons. Kindly open your printed materials on page 1. You can see a table showing 4 columns. On the first column, you can see the visualization. On the second column, you can see the drawing. On the third column, you can see and read the name of the polygon. And on the fourth column, you can read the description. In visualizing polygons, draw the 7 line segments in the first column of the table. From the 7 line segments in the first column of the table, we need to draw a closed figure by joining the line segments together. We can now form a polygon with 7 sides and 7 vertices. A polygon with 7 sides and 7 vertices is called heptagon. In describing heptagon is a polygon with 7 sides and 7 vertices. Now, let us study the information about the properties of regular polygons. Kindly open your printed materials on page 2. You can see and read in the information that polygon is a closed plane figure made up of several line segments that are joined. Regular polygon is a polygon whose all sides and angles are equal. Polygon is considered regular if it has the following properties. Number 1, all sides are equal. Number 2, all interior angles are equal. Number 3, all exterior angles are equal. Irregular polygon is a polygon that does not have equal sides or angles. Properties of irregular polygon. Number 1, sides are not equal. Number 2, angles are not equal. Now, let us learn how to describe the properties of regular polygons. Example 1. Look at the figure below. The illustration, which is polygon ABCD,
is considered as a regular polygon. By counting at the sides of the polygon, we can identify the name of the polygon. Let us count the sides of the polygon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. The polygon has 8 sides. Therefore, it is called an octagon. Octagon has 8 sides and 8 angles. All sides of the octagon are equal. All angles inside or the interior angles of the octagon measures 135 degrees. Therefore, all interior angles are equal. The exterior angles or angles outside the polygon measures 45 degrees. All exterior angles are equal. An octagon that has 8 equal sides and angles is called regular octagon. Regular octagon is a regular polygon. Mga bata, in describing the properties of a regular polygon, we will state the name of the polygon, then the number of sides. We will also mention the exterior equal or not equal angles and the interior equal or not equal angles. Now, let us describe the polygon ABCDEFGH based on the given data. I will read the description. Polygon ABCDEFGH is an octagon. It has 8 equal sides. It has also 8 equal exterior and 8 equal interior angles. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now, kindly read and study the remaining examples which are found in your printed materials on pages 3 and 4. After that, for your activities, kindly open your printed materials on pages 5 and 6. Now, it's time for you to do your activity. TLE Grade 6. Today, in TLE 6, you will learn on how to construct simple electrical gadget such as extension wire. Simple electrical gadgets are very helpful. This lesson will teach you how to construct one simple electrical gadget that could be used at home or in any places. At the end of the lesson, you will be doing a performance task. The task will be constructing a simple electrical gadget such as extension wire. Before we're going to learn how to construct extension wires, let us have a look first on insulators and conductors. Kindly open your printed materials on page 1. Any material that keeps energy such as electricity, heat, or cold from easily transferring through is an insulator. They are the materials or substances which resist or don't allow the current to flow through them. Wood, plastic, rubber, and glass are good insulators. Conductors are materials that permit electrons to flow freely from particle to particle. It allows for charge to transfer through the free movement of electrons. They allow electricity
to flow through them. Metals, humans, earth, and animals are all conductors. Now, let us study the information about simple electrical gadget. You can see and read in the information that as young as you could already create simple electrical gadgets at home. Simple electrical gadgets are gadgets we usually use at homes or at school in our daily lives. Extension cords or wires are simple electrical gadgets that permit the use of an appliance at some distance from a fixed socket. To make electrical gadgets, we need tools and equipment. There are basic tools and materials in making simple electrical gadgets. Number 1. Pliers. Pliers, such as combination plier, long nose plier, and side cutting plier, are used to cut, hold, bend, and twist objects and wires. Number 2. Screwdrivers. Screwdrivers, such as flathead and Phillips screwdrivers, used to loosen and tighten screws. Number 3. Electrical tape. Electrical tape, used to protect electric wiring for insulation. Number 4. Wire stripper. Wire stripper, used to remove insulation of wires from gauge. Number 5. Cables and wires. Cables and wires are the common materials needed in making electrical connections for the current to flow. A wire is a single conductor, probably a copper or aluminum, while cable is 2 or more insulated wires wrapped in one jacket. Number 6. Male plug is a device inserted in a socket to make an electrical connection. Number 7. Female outlet. Female outlet is usually attached to the wall of houses with ready electrical supply from which a male plug is inserted to produce electricity. Now, let us learn how to construct an extension wire. Kindly open your printed materials on page 3. We need the following materials: electrical cord, in which the length may vary based on how long you need, wire cutters or pliers, screwdriver, male electric plug, and female electric plug. After gathering the materials needed, we will now start making it. Step 1. Separate one end of electrical wire to about 10 centimeters each, just like what is presented on the picture or in the video. Step 2. Peel off the skin or insulators of the wire and, using pliers or wire stripper, by about 2 centimeters. Step 3. Loosen the screw of the male electric plug. Step 4. Open the cover of the male plug. Step 5. Insert the wire into the male plug. Twist both ends of the wire to keep the wires contacting each other. Tighten the screws down to hold the wires securely.
Step 6. Put back the cover of the plug so the wire will not be exposed and cause electric shock. Step 7. Repeat steps 1 to 6 on the other end of the electrical wire, this time with a female plug. Step 8. Once the steps had been done, you now have a complete extension wire. Nakuha niyo ba, mga bata? Magaling! Now, for your activities, kindly open your printed materials on page 5. Now, it's time for you to do your activity. Sa ngalan sa kinatibuk ang puwersa sa Tangub City Division sa pagpanguna sa atong Schools Division Superintendent Agustin S. Sepi, ingon man sa pag-abag sa atong Assistant Schools Division Superintendent Lorena P. Serrano, ingon man sa pag-ayuda og suporta sa atong lokal nga kagamhanan pinaagi sa atong halangdong mayor, Mayor Jennifer Witan, kini inyong mga magtututlo sa kahanginan. Moingon kaninyo, daghang salamat sa inyong pagpakiguban sulod sa duha ka takna nga tulumanon. Hangtod ugma, bye-bye everyone and God bless us all. Tayo na, buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na, pumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop time, we learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na,
Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop time. We learn all things, it's very fun. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. Tangkop time. Tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. Tangkop time.
we'll learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo, tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop, tangkop time. Tayo, tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo, tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo, tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na.
sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn. Happy Wednesday morning! Good morning to our learners. Today is Wednesday, March 16, 2022. Welcome sa ikatulong adlaw sa atong pagkaton karong simanahuna. I am Teacher Rayan from Maluro Integrated School. And I am Teacher Michelle from Taguite Elementary School. And we are your teacher facilitators for today. So here are the competencies for today. For grade 1 health, the competency is describes the characteristics of a healthful home environment. Yes, and for our grade 2 health, demonstrate good family health habits and practices. For grade 3 health, demonstrate consumer skills for given simple situations. And for our grade 4 araling panlipunan, na ipapaliwanag ang balangkas o istruktura ng pamalaang Pilipinas. And today we will be focusing on hudisyal na sangay o sangay na tagapaghukom. For grade 5 mathematics, describes the properties of regular polygons. Yes, and for our grade 6 TLE, we are going to construct simple electrical gadgets. Okay? Okay, learners, stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Okay, so, mga bata, makita ninyo karon sa inyong mga screen ang ato ang first attendance marker for today. Okay, so, isulat na karon ninyo sa inyong mga SLM. Okay, sige, so, before tayo mag-start, by the way, Ma'am Michelle, no, this is our first week wherein wala tayong mga key answers sa inyong mga SLM din nga nadawat, no? So, it's very necessary nga maminaw gyud mo sa atong mga discussion so that you could answer, ha? Kay we will help you how to do it. Okay? Sige, so sugod tama, Michelle. So let's start with the grade 1 health with the competency describes the characteristics of a healthful home environment. Yes. So, how to describe? Ang usa ka himsog nga panimalay mao ang naa siya'y mga characteristics. So, mo ning mga characteristics sa usa ka limpyo nga panimalay. Una, limpyo. Yes. Okay, so ang limpyo nga panimalay maglikay kanimo sa mga sakit. So when we say limpyo nga panimalay, Ma'am Rayan, o mga bata, kinahanglan nga hapsay ug walay mga sagbot, walay mga hugaw nga makita sa bisan asang parte sa atong panimalay. Kung pasabot ang atong mga basura, kinahanglan natong ibutang sa saktong butanganan like sa atong basurahan. Yes, ang usa ka another characteristics usa ka himsog nga panimalay mga bata mao ang maayo nga ventilasyon. So what do you mean by that mga bata? When you say maayo ang ventilasyon, kung limpyo ang hangin sa atong panimalay. So meaning ana malikay kita sa mga sakit. Okay? So kanang lami siya hangin no, limpyo fresh air kung unsaon man siya pag-achieve, no, mga Ma-achieve bata? nato na siya, di ba, sa atong surround, sa gawas man magika ng atong ang hangin nga mosulod sa atong balay. So kinahanglan nga limpyo ang atong palibot kay aron inig kuan sa hangin, Sulod sa hangin sa sulod balay. sa hangin sa atong panamalay, limpyo pud nga hangin. Ang atong balanghap, no? Okay, so that is maayo ang ventilasyon. Another is ang usa ka himsog nga panimalay walay mga insekto or ginatawag ato sa English og pest-free. Okay? So, what are these pests? For example, wala siya'y lamok, wala siya'y ilaga, mga uk-uk, ug uban pa. So, atong likayan nga makasulod kini sa atong panimalay aron himsog ang atong pamilya. Yes. Okay. That is right. Next nga characteristics sa usa ka himsog nga panimalay mao ang luwas o safe. Luwas o safe sa mga kasagarang hinungdan sa kadaot sama sa pagkahulog, pagkasamad, sunog o uban pa. Okay, sige. So ani ang mga example na ihulagway din na puntay statement. So atong tanawon kung gipakita ba niini ang usa ka himsog nga panimalay. Okay, so pagpanglimpyo sa palibot sa balay. What do you think mga bata? Nagpakita ba kini sa usa ka himsog nga panimalay? How about you, Ma'am Rayan? Yes, of course, di ba? So, kung nagpakita ka na og isa ka himsog nga panimalay, check-kan siya, no? According to your SLM activity. So, based on that picture, that is check or correct. right. Okay, sige, Okay, another. next. Uy. Nakita na to dira na sa sa kakwarto, na ikatre, tapos ang mga gamit is nagkatag. Nagkatag na wala na tarong og butang ang mga bulingon. So, that means, base sa picture nga itong nakita, wala niya gipakita ang usa ka himsog nga panimalay. Kay di ba ang usa sa characteristic is limpyo. Pakita dira nga di man siya limpyo, nagkatag. Katag. So, dili siya usa ka characteristic sa usa ka himsog nga panimalay. So, X siya. Yes. Okay, sige. So, padayon ta mga bata. Karon na pod atong hisgutan ang grade 2 health. So, pag-anda mga grade 2 nga mga learners. Sige. Sa grade 2 health mga bata atong tun-an karon unsaon pag-demonstrate good family health habits and practices. Okay. Ang himsog nga pamatasan sa usa ka pamilya kinahanglan niya mapakita ug mabuhat. Sa maong paagi, mahimong makalikay ang tanang banay sa pamilya sa mga balatian o mulambo ngadto sa pagkahimsog nga individual.
So aduna tay mga paagi sa himsog nga pamatasan napud ni siya sa usa ka pamilya. So usa kay mga himsog nga pamatasan sa usa ka pamilya. Yes. Una, mukaon og mga lunhaw nga mga utanon, prutas o uban pang masustansyang pagkaon. So, lunhaw nga mga utanon, that means in English is green leafy vegetables. Okay, ngalan tagkaon sa mga utanon, prutas o uban pang mga masustansya nga pagkaon. Ano yung mga examples sa mga green leafy vegetables? Sama sa kamunggay, Yes, pinangko, mga alubati. Oh, so they are very good source of vitamins and minerals. Sige, next. Kani mga bata, kinahanglan daw maligo kada adlaw kung wala lay bation sa lawas. Yes, that's right. Okay. So, kamo, maligo ba mo kada adlaw mga bata? Bisag na alam mo ron sa inyong balay? O, kung wala ha, bad na siya. You should be taking a bath every day. Okay? Kung maayo lang ang panlawas. Yes, wala lang mo hilanti, kung okay lang gid ang pamati. Sige. So, number 3, maglimpyo sa ngipon kada human o kaon gamit ang toothbrush o ang toothpaste. Oh, so ikapila man dapat man-toothbrush ang usa ka bata, Ma Michelle? So, mag-toothbrush ta, human og kaon sa pamahaw, sa paniudto, o panihapon. Okay, so kung pwede, 3 times a day, but importantly, Jud, pwede po morning and before mag-sleep at night. Yes. Okay, kung dili gani kaya, for example, nagbalon mo sa school, so at least morning and night, maka-toothbrush ta to keep our teeth healthy. Okay. Yes. Next, magsuot og limpyo nga sinina ug uban pang suotonon. So that means nga ang atong gisuot kagahapon, Yes. atong likayan nga dili na nato to suoton pa karon kung wala pa siya malabhi. Unless kung gilabhan na ni mama kagabi tapos taogan na, that's okay. Pwede. Kay limpyo naman siya. Oo. Aside from that, naadyo tayong mga definite nga sanina. Kanang sanina panlakaw, dili na to na siya ikatulog. That's Kanang right. pang school, dili po to siya ikatulog. So natay para pantulog, natay pandula, naapod tay mga sanina nga pang eskwelahan. Importante lang mga bata, limpyo, no? Dili necessary nga bag-o, nga mahal. Basta limpyo lang para healthy mo kanunay. That is right. Okay. Next, matulog sa insaktong oras, sulod sa siya, hantod 12 ka oras nga pagkatulog. Labi na sa mga bata. Oo, kay growing pa man mo mga bata, so dapat matulog mo siyam hangtod 12 ka oras. Kung ato siyang ipon siyam ka oras, pwede mo magsugod og alas 8, no? So alas 8, alas 9, Gis. 12, alauna, alas 2, alas 3, alas 4, alas 5, alas 6 mata na. Okay, so from 8 p.m. to 6 a.m. Oh, so ma-achieve na ninyo ang 9 hours of sleep. Mo na siya sakto. That's right. Next, mag-ehersisyo kada adlaw. Mag-exercise ta. Oh, so naidagang pamaagi sa pag-exercise mga bata. Actually, when you are playing outside, karon no kay wa man mo sa school, so dili ta kayo ka exercise. Kanang magdula mo sa gawas is already an exercise. Pwede pud mo magbaklay-baklay sa gawas, that is already an exercise. That is right. Aside na mga bata, for example, gisugo mo sa inyong mama na manglampaso, Yes. malihig, that's also a form of exercise. Okay, so walay mga dahilan no nga dili ta maka-exercise. As long as you're moving, okay, that is already a form of exercise. Okay, number 7, magpagawa sa hugaw kada adlaw. So imo na to siyang habit mga bata. Every morning, pwede ta magpagawa sa atong hugaw kada adlaw. So mo ato tag CR every day, okay? That's right. Number 8, pagpangunaw sa mga kamot matag oras gamit ang sabon. Sige, So, especially Karon. before ta mukaon, manghugas gid ta after mukaon, when you go out from the CR, kinahanglan manghugas ta sa tong kamot. When you see nga inyong kamot is dirty na, hugaw na, kinahanglan ato gid siyang i-maintain nga limpyo ang atong mga kamot kay bisan asa ra ba nato ni ihikap sa especially sa tong nawong. Hikap dato sa to ang mga sinina. Ano, what if hugaw imo ang hands tapos ipahid mo sa imong sinina. So, mabulig imong sinina.
Yes, especially again no addition karon nga natay pandemic, necessary good nga sige ta og hugas og kamot. Okay, sige. Let us try mga bata sa inyong activity natay example activity sample din here. Sige, Ma'am Michelle. Okay, so atong tan-awon be mukaon. Atong tan-awon if maayo ba siya or sakto ba ang iyang gibuhat or dili. Yes. Mukaon og mga lunahaw nga utanon, prutas o uban pang masustansyang pagkaon, adlaw-adlaw ang pamilya ni Joanne. Okay, so is that right? Tama ba yan mga bata? Okay, Yes. so Ma'am That is Michelle. a check. Ang pagkaon ng mga lunhaw nga mga tanon, prutas ug uban pang mga masustansyang pagkaon, makapahinsog sa atong lawas ug mahilayo kita sa sakit. Busa atong butangan og check ang kahon tungod kay nagpakita kini og himsog nga pamatasan sa pamilya. Another one mga bata, akong basahon ang usa ka situation ha, kung good ba ni siya or bad. Here, mag-order og mga pagkaon sama sa spaghetti o pizza ang pamilya ni Bea kay wala na'y oras iluto. Okay, sige, so you think of that. Ang pag-order og mga pagkaon sama sa spaghetti o pizza kay wala na'y oras iluto, wala nagpakita og himsog nga pamatasan. O kinahanglan kining hikayan. Okay? So, pwede man siya but not always ha, mga bata, no? Busa, atong butangan kini og X ang kahon. Tungod kay wala kini nagpakita og himsog nga pamatasan sa pamilya. That is right. Okay, let's move to number 3. Maligo lang kung naay lakaw o naay bisita sa balay ang pamilya ni Ben. So, explain diri nga, maligo lang siya kung na siya'y bisita. Or mulakaw siya. Or mulakaw siya. So, that means nga, if dili siya mulakaw, Di siya di siya maligo. maligo. So, what do you think? Nagpakita ba kini og good health habits? Mga bata, what do you think? It's wrong. Siyempre, kung wala ta naglakaw o wala tay laing lakaw, basta importante nga wala galain imong lawas, maayo lang imong palawas, wala kay lampi, it's good nga maligo kita every day. Ang pagligo lang kung nailakaw or naibisita sa balay, wala nagpakita og himsog nga pamatasan. Kinahanglan yun nga maligo kada adlaw kung wala lang tay balatian sa lawas ha mga bata. So, bisan that, atong butangan og ekes ang kahon tungod kay wala kini nagpakita og himsog nga pamatasan sa pamilya. That's right. Next, maligo taga adlaw ang pamilya ni Josh kung wala lay balatian niya bation sa lawas. Okay, sige. So, good ba nga kung maligo ta kada adlaw, mga Yes. bata? Okay. Tanaw ninyo. Ato man ang istoryaan ganyan, no? Gihisgutan. So, it is, of course, yes. Check. No? Ang pagligo taga adlaw kung wala lay balatian, nga bation sa lawas, usa ka paagi aron magpabiling limpyo ang atong lawas. So, busa, atong butangan og check ang kahon tungod kay nagpakita man kinig himsog nga pamatasan sa pamilya. That's right. Okay. Learners, stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
lakas o kay saya ng buhay estudyante, lalo na kung tayo'y mapina. Tayo na buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Okay, sige. Padayon ta mga bata. Okay, so, karon ato na pong hisgutan ang atong leksyon para sa atong grade 3 sa subject nga health. Okay, Ma'am Michelle, ano sa competency? Ang competency for grade 3 health is demonstrate consumer skills for given simple situations. Okay, so, importante mga bata nga atong makatunan o mahibaloan og ang mga kahanas sa konsumidor aron makabalo ka nga muhimo og maalamon og sakto nga mga desisyon sa pagpalit og mga pagkaon, butang o serbisyo. Okay. Iniguman sa atong leksyon, inyong mapakita ang mga kahanas sa konsumidor alang sa gihatag ngayano nga mga sitwasyon. Sige, so, before nato siya i-discuss, ato munang katunan ang mga impormasyon, no, nga kinahanglan ninyo aron mahimo ninyo ang skill nga kinahanglan sa competency. Okay, so, unsa di ay ng konsumidor? So, mga bata, ang konsumidor mao ang mga tawo nga mopalit og pagkaon, serbisyo, produkto ug mga butang nga gamiton para sa pang-adlaw-adlaw nga panginahanglanon, or in English it is called consumer. Okay? Sige. Ang mga kahanas sa usa ka maalamon nga konsumidor mao ang mga musunod. So ani ang mga skills na dapat hinumduman sa usa ka consumer o konsumidor. Wise, no wisdom. Una is maglista sa mga angay nga paliton. Okay, so dili dayon mo diretso adtong Ricardo. First thing is ilista daan ang mga palitunon. Nga naman na, Ma'am Michelle, ilista man.
aron maka-minimize ka sa oras. For example, if nagilista na nimo tanan nimong palitunon, mas dali ang imuhang pagpangita. Diretsyo kung asa nimo siya pangitaon, and mas madali pug kag pagkahuman. Kay dili na ka magpataka-taka og tuyok or pa ka magunahon dito sa tindahan, maglibog na hinong kag unsa imong paliton. Actually, it is also a money saver. Yes. Because naman kay listahan no sa imong palitunon, so you need not to buy other things. Kay kabalo na ka nga maura ni akong paliton. Okay, sige. Sunod is unahon og palit ang mga importante. So what are these important? So basic needs, no? Panudan, pagkaon, okay? So mao gyud na unahon og palit. Ikatulo, Ma'am Michelle. Ikatulo, kahibalo mo himo sa hustong desisyon kung unsa ang mga nga pagkaon ang paliton og butang nga gamiton aron masiguro ang kahimsog. So yan kabalo ta mo decide, for example, between sa kanaang junk foods o sa inyohang para sudan, which one is mas timbang nato nga unahon nato pagpalit. So mas timbang syempre ang katong para sudano nato. So aside from that, di ba ganahan man gyud ta nga tagaan ta ni mama og mga gifts ni Guli, no? So as a mother pod, pilion ta, for example, iniguli, unsay paliton? Sa mas maayo, no? Saging baka kung ihatag sa akong mga anak or kaning chips. So dapat guwapo ang decision making ana para ang paliton nga pagkaon gamiton aron masiguro nga himsog ang panglawas kung kinsa man ang mukaon ni ini. Okay. That's right. Sunod. Okay. Next, dili dali madani sa mga pahinumdom sa telebisyon o posters. So, di ba okay. ni mga advertisement no na naa sa TV nga very enticing kaayo sa mga mata sa mga bata. Sa kinahanglan mga bata, dili lang pud ta magdiretso nga, mama, baliti ko ani kay nani siya sa TV. Kinahanglan ato punguna-hunaon kung maayo ba ang ato ang paliton niya gi-advertise sa TV or makaya ba sa budget ni mama ang akong ipapalit sa iya. Correct. Okay. Another one is makisayod sa impormasyon usa mo palit. So necessary ni sa mga bata, okay? So kung mupalit ka og mga pagkaon atong basahon na na siya sa likod sa mga packaging, no? So inyo din ang basahon unsa di ay ang naa sa pagkaon, unsay mga ingredients kay importante na siya, okay? So for your health, okay? Yes, next is makisusi kung aduna ba kini diskwento o discounts. Usahay sa mga tindahan nag-sale na sila, di ba, na mga 20% discount. So imo tong atan-aw dito kay tungod sa mga discounts mas makasave ta, mas magamyan ang ato ang mabayad. Okay, yes. Another one, mga bata, magtandi sa kalidad, presyo o gamit sa produkto. So, naman ko usahay mga bata, nga barato, ay kanitong paliton kay barato. But actually, there are other things nga mas mahal siya, pero mas mulungtad, mas makasave ka. Okay, so naapoy, mas barato siya, mas nindot pa siya sa mahal. So, tanawon yun ninyo siya og ayo. So, itandi-tandi ninyo ang mga produkto. Okay? That's right. So, okay. Para sa pagpakita sa mga kahanas sa konsumidor, alang sa gihatag niya nga mga sitwasyon, atong basahon ang sitwasyon. Okay. Si Maria o ang iyang mama moadto sa merkado aron mamalit sa ilang pagkaon para sunod si Mana. Usa sila milakaw, gipanglista sa iyang mama ang mga pagkaon nga ilang pamaliton. Karon ang atong pangutana, nagpakita ba kini kahanas sa usa ka-konsumidor? Di ba iya man gilista daw ang mga kailangan nilang paliton? Yes, so mga bata, ang paglista sa mga palitunon o sa kamamalit, usa ka paagi aron walay malimtan nga mga palitunon. So, nagpakita kini og kahanas sa usa ka konsumidor busa atong butangan og check ang kahon. Okay? That's right. Okay, Another. next. Si Lloyd gisugo sa iyang papa sa pagpalit sa ilang mga kinahanglan sa balay. Nakita ni Lloyd ang mga lamian nga mga candy o chocolate sa tindahan. Apan giuna niya og palit ang bugas, asukar, gatas, sudan og uban pang mga naguna nilang panginahanglanon. Ang pangutana mga bata, nagpakita ba kini kahanas sa usa ka konsumidor? Okay, sige ha. So, importante gayud nga unahon pagpalit ang mga nag-unang panginahanglanon or tawag nato sila mga basic needs, no? Tungod kay gamit
kay gamit og kinahanglanon kini nato sa pang-adlaw-adlaw. Nagpakita kini og kahana sa usa ka konsumidor busa atong butangan og check ang kahon. That's right. Okay, so naibalaan na nato no kung ang mga kahanas na kinahanglan maoy naa nato as a consumer. Okay, learners, stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. learners, take note of our second attendance marker, which are shown on the top of the screen. Sige, so, muproceed ta sa atong leksyon for grade 4 in Araling Panlipunan nga naay competency nga na ipapaliwanag ang balangkas o istruktura ng pamahalaan ng Pilipinas. And today we will be focusing on hudisyal na sangay o sangay na tagapaghukom. Okay, sige. Mahalaga ang araling ito upang maintindihan natin ang istruktura ng pamahalaan at matutunan kung paano natin ito maipapaliwanag. So, pagkatapos ng aralin mga bata, maipapaliwanag ninyo ang balangkas ng hudisyal na sangay ng pamahalaan ng Pilipinas sa pamamagitan ng pagsulat ng isang talata. May tatlong sangay ng pamahalaan ng Pilipinas. Yes. Una ay ang ehekutibong sangay o sangay na tagapagpaganap o executive branch. Ito ang sangay ng tagapagpatupad ng batas. So that was discussed yesterday, Yes. kung natatandaan ninyo mga bata. And here, our second sangay ng pamahalaan or branch is lehislatibong sangay o sangay na tagapagbatas. Gitawag nato ni siya sa English og legislative branch. Okay? So, unsa iyang work? Ito ang sangay na tagagawa ng
Batas. Sila nagabuhat sa mga balaod. Yes, the laws of the Philippines. Okay? Next is judicial na sangay o sangay na tagapaghukom o tinatawag natin sa Ingles na judiciary branch. Ito ang sangay ng husgado o taga-usisa. Okay, so yan ang ating itatalakay sa araw na ito. So mga bata, ang tatlong sangay na bumubuo sa pamahalaan ay malaya or may sariling pamamahala. Ang bawat sangay ay walang karapatang manghimasok sa gawain ng bawat isa. So naa sila yung mga roles kada isa. Okay, so here. Isa sa mga sangay ng demokratikong pamahalaan ay ang hudisyal na sangay o sangay na tagapaghukom o judiciary branch. Yes, mga bata, ang hudisyal na sangay ng pamahalaan ay may kapangyarihang dinggin at lutasin ang mga suliraning may kaugnayan sa pagpapatupad ng batas. Diba? Gihimo siya sa legislative. This time, sila ang mutanaw kung gi-follow ba siya or wala. Sila ang magbibigay ng litis or hatol. Ang mga tungkulin at mga taong bumubuo ng hudisyal na sangay ng pamahalaan ay ang mga sumusunod. Yes. Okay. First is, ang pinaka-highest sa judiciary ay gitawag na ito o kataas-taasang hukuman or the Supreme Court. Okay? Or Korte Suprema. Ito ay ang pinakamataas na korte sa Pilipinas na pinamumunuan ng punong hukom or Chief Justice. Okay? So, meron siyang kasamang 14 na katuwang na mahistrado na pawang magsisilbi hanggang sa edad na 70. Oh, so, tungkulin nito ang disiplinahin at pumili ng mga huwes ng mababang hukom at ang pagpapasya sa mga usaping may kinalaman sa konstitusyon at mga kautusan ng Pangulo. Tama. Ang mababang korte, o pangalawa na ito, una ay ang Korte Suprema. Supreme Court. At ang pangalawa ay ang mababang korte. Ang mababang korte ay binubuo ng mababang hukuman at natatanging hukuman. Yes. Una, ang mababang hukuman ay binubuo naman ng mga sumusunod. Binubuo ito ng Regional Trial Courts, RTC, Court of Appeals at Metropolitan Trial Courts. Yes. Ang Regional Trial Courts, ito ang pinakamataas na hukumang naglilitis sa mga kasong kriminal o sibil. So, regional. So, by region siya. Okay, next is Court of Appeals. Now, usa may trabaho ani niya. Dinidinig sa hukumang ito ang mga kasong kriminal at sibil na inaapila mula sa Regional Trial Court. Oh, so siya mo, for example, wala kadawat ang so mo appeal siya nga, I want to, again, ipakuan ako ang kaso. So, sa Court of Appeals siya mo duol. Okay. Next, Metropolitan Trial Courts. Nalikha ang hukumang ito para sa mga lugar na tinatawag na metropolitan kagaya ng Kamaynilaan. Nililitis din dito ang mga kasong kriminal at sibil. Now, another type of mababang hukuman ay ang tinatawag nating natatanging hukuman. Okay, these are the following. One is nabilong ani is sandigang bayan. So, kung ganahan mo maminaw bitaog mga news, sige mo kadungog ani nila nga word. So, sino ba yan? Kaya, ano bang trabaho ng sandigang bayan? Sila ang naglilitis ng mga pinuno o kawani ng pamahalaan na inireklamo dahil sa katiwalian. So, familiar kini siya, no? Kay pinuno ng pamahalaan. So, Government officials. Oh yes, mga mayors, mga councilors, senadors, congressmen. Sa ilang mga kaso, yung mga kaso nila ay dinidinig sa sandigang bayan. So, familiar kayo ka ng mga corruption cases. So, sandigang bayan ang dumidinig dyan, mga bata. Okay? Next, under sa natatanging hukuman ay ang hukumang Sharia o Sharia Court. Ang hukumang ito ang humahawak sa kasong may kinalaman sa paniniwala at batas ng Islam. Yes, a special court siya for Islam and for Muslims. Okay? Another one, mga bata, is ang ginatawag na ito o Court of Tax Appeal. Okay? So, sa hukumang ito, nilulutas ang mga usaping may kinalaman sa pagbabayad ng buwis. Okay, so tax appeal. So, kung di ka mo bayad sa buwis, pila na katuig, and you're very rich, so dito mo sa Court of Tax Appeals idungog. That is right.
bawat hukuman ay hindi dapat saklawan ng ibang hukuman dahil bawat hukuman ay may kanya-kanyang kapangyarihan. Bawat hukom ay may taglay na katangiang itinadhana ng saligang batas o konstitusyon. So layunin ng hudisyal na sangay ng pamahalaan kasama ng mga bumubuo nito ang lutasin ang mga suliraning may kinalaman sa pagpapatupad ng batas. Kasama na sa mga ito ang pagdinig ng mga kaso sa mga korte. Okay, so Sige. ito na yung balangkas. Tingnan natin ang balangkas sa hudisyal na sangay ng pamahalaan. Yung hudisyal na sangay o sangay na tagapaghukom ay may dalawang duha siya ka branch. Yung una ay ang kataas-taasang hukuman at ang iba pang korte. Yes. Under naman sa iba pang korte ay ang tinatawag nating mababang hukuman. Doon natin makikita yung Court of Appeals, Regional Trial Courts, Municipal Trial Courts, at Metropolitan Trial Courts. Yes. At yung pangalawang Natatanging. natatanging hukuman naman ay binubuo ng Sandigang Bayan, Sharia Courts, at saka yung Court of Tax Appeals. Oo. Sige, so let us learn. Ngayon, ating pag-aralan kung paano isusulat ang isang talata na nagpapaliwanag sa istruktura ng hudisyal na sangay ng pamahalaan. Okay, so kanina, no, napag-alaman natin sa ating nakarang leksyon na ang talata ay may tatlong bahagi. So, on the previous lessons that we had, gitunduan ng mga bata nga, ang talata ay may tatlong bahagi. Okay? So, unang bahagi ay ang paksang pangungusap. Ikalawang bahagi ay ang mga mahalagang detalye tungkol sa paksa. And then, ikatlong bahagi ay ang pangwakas na pangungusap o konklusyon. So, usay na sa paksang pangungusap, Ma'am Michelle. Ang sa paksang pangungusap, sa unang bahagi ay isusulat natin kung ano ang paksang pangungusap. Sige. Paksa. Now, sa mga mahahalagang detalye tungkol sa paksa, or ang ating ikalawang bahagi, isusulat natin ang mga mahahalagang detalye ukol naman sa paksa. Okay, another. Sa pangatlong bahagi, isusulat natin ang pangwakas na pangungusap o ating konklusyon tungkol sa paksa. So, now, before tayo magsulat, ating gagamitin ang isang balangkas sa pagpapaliwanag ng ating aralin tungkol sa istruktura ng hudisyal na sangay ng pamahalaan. So, natin balangkas. Sige. So, paano ba ang paggawa ng balangkas o outline? So, first thing na inyo din buhatan mga bata para makasulat mo pagpapaliwanag ay gagawa tayo ng outline or balangkas. So, usay na sa outline. Okay? Sa unang bahagi ng paksang pangungusap, isusulat natin ang kapangyarihan ng hudisyal na sangay ng pamahalaan. Oh, So, yan sige, yung Mami, ha? ating paksang pangungusap. Yeah, so based on the information, inyong pangitaon for your paksang pangungusap, ang kapangyarihan ng hudisyal na sangay ng pamahalaan. That's the keyword. Okay? So, yun na siyang pangitaon sa information. Kaya mauna inyong isulat sa inyong paksang pangungusap. Okay? So, sunod. Ang susunod na bahagi na ating isusulat ay ang mga mahahalagang detalye. Isusulat natin ang mga tungkulin at ang mga taong bumubuo sa hudisyal na sangay ng pamahalaan. Yes, So, so- ito yung magiging laman ng ating pangalawang bahagi. So you will look for mga tungkulin at mga taong bumubuo sa hudisyal na sangay ng pamahalaan. Moro na siya yung isulat sa ikalawang bahagi. Okay, another. Okay. At sa ating konklusyon naman, na sa ating ikatlong bahagi, isusulat natin ang layunin ng hudisyal na sangay ng pamahalaan. Ito yung Yes. magiging pangwakas na pangungusap natin. Yeah, so dali na kayo siya, Ma'am Michelle, no? If you're just going to follow the outline or balangkas mga bata, makagagawa kayo ng isang talatang nagpapaliwanag. Okay, so sa pagsulat sa mga pangungusap batay sa balangkas, ato na siyang tunan karon. Okay, here. Okay, So, ito sige. yung ating magiging paksang pangungusap. Di ba kanina, sinasabi na ang unang bahagi ng ating talata o magpapaliwanag ay pumapatungkol sa
hudisyal na sangay ng pamahalaan. So, ating pangusap ay magiging ganito. Ang hudisyal na sangay ng pamahalaan ang siyang naglulutas sa mga suliraning may kaugnayan sa pagpapatupad ng batas. Okay, so that will be our first bahagi, no? Paksang pangungusap. Now, ating isulat naman ang ating ikalawang bahagi na saan naglalaman ng mga mahahalagang detalye. Okay, so ano bang ilalagay natin saan? So ito for example, ang hudisyal na sangay o sangay na tagapaghukom ay binubuo ng kataas-taasang hukuman o Korte Suprema at katulong nito ang mga mababang korte. Now, ang Korte Suprema ay may tungkuling disiplinahin at pumili ng mga huwes ng mababang hukom at ang nagpapasya sa mga usaping may kinalaman sa konstitusyon at mga kautusan ng Pangulo. Sa insert mga bata, ilalagay nyo ang mga membro, no? Bumubuo sa judicial. Okay. Another, ang mababang korte, so ikatulo na siya. Yes, Okay. yes. Para sa ikatlong bahagi, base sa ating binasang impormasyon, ay tungkol naman sa hudisyal o layunin ng hudisyal na sangay ng pamahalaan. Okay, so the third part will be focusing on layunin, no? Next. Sa hudisyal na sangay ng pamahalaan, kasama ng mga bumubuo nito, ay naglalayong. So that means ito yung layunin. Kung bakit nabuo ang hudisyal na sangay ng pamahalaan. Naglalayong lutasin ang mga suliraning may kinalaman sa pagpapatupad ng batas. Kasama na sa mga ito ang pagdinig ng mga kaso sa mga korte. So after that, ngayon mga bata, pagdugtungin ninyo ang mga bahagi upang mabuunan ang isang talata. Okay, so here, next slide. Makikita ninyo sa inyong screen mga bata ang halimbawang pagpapaliwanag na sa hudisyal na sangay ng pamahalaan. Okay, so you read that in your printed material. Okay, sige. Now, okay, learners, stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na magtipid na, tipipin na, ipipin na. Halika na, mag-aral na. Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Okay, so now let us proceed to our learners in grade 5, focusing on the subject math. Okay, so mga bata sa grade 5, ang atong competency for today is describing the properties of regular polygons. Okay, so why it is important to study regular polygons? It is important because this will help you understand polygons, circles, and solid figures. Okay, so At the end of this lesson, you will also describe the properties of regular polygons. now before we are going to proceed in our lesson mga bata, let us take a look first on the previous lesson that we had on visualizing, drawing, naming, and describing polygons. Okay, so on your screen mga bata, you can see a table showing 4 columns. Okay, so on the first column, you can see the visualization. Balita. You can see the visualization. On the second column, you can see the drawing. Okay? On the third column, you can see and read the name of the polygon. On the fourth column of the table, you can read the description. Okay? So, yun na siyang timanan mga bata ha. So, that is visualization of a polygon. Okay? So, magamit nato na siya nga skill on our previous, on our lesson for today. Okay, sige. In visualizing the polygons, first, we are going to draw 7 line segments in the first column of the table. Diba? Visualization man to atong first column. So from the 7 line segments in the first column of the table, we need to draw a closed figure by joining the line segments together. So, gi-join na to ang atong mga line segments together. Now, we can form a polygon with 7 sides and 7 vertices. So, a polygon with 7 sides and 7 vertices is called the heptagon. And in describing heptagon, we will say it like this. Heptagon is a polygon with 7 sides and 7 vertices. So, in describing a polygon, you are going to state how many sides does a polygon has and how many vertices does it have. Okay, so remember that skill mga bata ha, kay magamit nato na siya sa atong leksyon karon. Now, so let us study our lesson. Now, on your mga SLMs diya sa inyong mga balay, inyong printed materials, makita ninyo ang information. Okay, so what is a polygon? Okay, so in the information it states there that polygon is a closed plane figure made up of several line segments that are joined. Okay, so today we will be focusing on regular polygons muna. Okay, so what is a regular polygon? Okay, mga bata. Kung A regular polygon is a polygon whose all sides and angles are equal. Okay. That means that all the sides have the same measurement. Yes. So, timan nato na siya nga characteristic mga bata ha. Now, a polygon is considered regular if it has the following properties. First is, all sides are equal. Okay, so tanan yung side, pwede siya measurement. Another one is, all interior angles are equal. Okay, so of course, kay paliya man siya sides, equal ang yung mga angles. Another one is, all exterior angles are equal. Okay, so look at that. Sige, unsaon na siya. Ato siyang sabtunog ayo. Now, for example, natay makita diha nga figure. Okay, tanawan yung ayo mga bata ha. It was numbered, okay? Now,
let us learn how to describe regular polygons here. How? First is, paminawan ninyo ning discussion. By counting the sides of the polygon, we can identify the name of the polygon. So, let us count the sides of the polygon. So, una ninyong buhaton, inyo din ipunsa. Kaya, ang side sa polygon. Now, the polygon has 8 sides. So, makita sa inyong screen ha, ginumberan na siya mga bata. So, na siya 8 sides. Therefore, it is called an octagon. Okay, so, octagon has 8 sides and 8 angles. Now, we will see if all sides of the octagon are equal. So, as you can see on your screen, all sides of the octagon are equal. All angles also and the exterior angles of the octagon measures 135 degree. So, pariha siya angle measurement sa iyang angles. Therefore, all interior angles are equal. Kaya pariha man silang 135 degree. So, another characteristic siya. Sunod. Since all interior angles are equal, the exterior angles of this polygon outside the polygon measures 45 degrees. That means all exterior angles are also equal. So, an octagon that has 8 equal sides and angles is called regular octagon. Okay? So, regular octagon is a regular polygon. Okay, so timan anin nyo itong mga information nga kato here. Now, let us have this. In describing the properties of a regular polygon, first is natay buhaton. We will state the name of the polygon. Okay, then state the number of sides. Ikaduha. Then, we will also mention the exterior is if it is equal or not, equal angles, and the interior if it is equal or not. Okay. So this is how we're going to describe the polygon. So earlier we had the polygon A, B, C, D, E, F, G, and H. We call that polygon. So polygon. Name it after its sides, no? Yes. Okay. Polygon A, B, C, D, E, F, G, H is an octagon. Okay, so first, no, First, mama na, no, name of the polygon. That's so, right. Then, So next is you're going to name the number of sides. So Okay. it has 8 equal sides. Okay. Next, third is we're going to mention its interior and exterior angles, whether they are equal or not equal. Okay. So it has 8 equal exterior and 8 equal interior angles. Okay, so sayon na kaayo mga So bata that sa is grade how 6, we no? are going to describe a regular polygon. Oh, yes, i-name lang siya. Then, i-istorya kung pila ka buok sides. And then, you tell us kung equal ba or not equal ang iyang exterior o interior angles. Okay? Sige, let us have another example. Pwede pa. Sige, next. Okay, here. Naana po tayo laing example of a polygon, mga bata. Gitawag na to siya polygon RST. Okay, so atong tanawon kung regular polygon ba na siya. Sige, let us have this. Now, first is, we will going to count the sides of the polygon. Yes. Okay, so kung ato siyang ipon, on your screen mga bata, it has 3 sides. So that means This polygon is called as a triangle. Okay, koy. Ang triangle ba yan, no? Kaya na siya 3 sides and 3 angles. So, Now, as you can see in the figure earlier, na ang ilahang sides is na siya ka ng murag, na siya line, murag that indicates nga both, all of the sides of the triangle are equal. So, the triangle has 3 equals, or has 3 sides and angles, and all sides of the triangle are equal. Okay, sige. So, based on that, mga bata, makahimo na dayon tag description. Okay, next slide please. Sige, so, again, timanan nato nga in describing the properties of a regular polygon, inyo lang timanan, una yung buhaton is, state the name of the polygon. Okay, ikaduha, the number of sides inyong isulat. Kung pila, so ipon sa ito ninyo, no? And then, ikatulo, you mention the exterior and interior angle if they are equal or not. Okay, so, ang atong formulated description about the triangle will be this one. So, example, no?
polygon RST is a triangle. Okay, name of that polygon. Next, how many sides? It has 3 equal sides. The next, exterior and interior angle, it has also 3 equal exterior and 3 interior angles. Yes. Okay, so ing ato na siya kasayon pag-describe sa regular nga polygons. Okay? Learners, now take note of your third attendance marker, which is flashed on the screen. So write them down on your self-learning materials. Okay, so again, I guess we sum up with our lesson for today. So it's time for us to say thank you sa atong executive producer, Sir Gasepi. Thank you, sir. To our production team, thank you also for being there to manage our script and our FP Live. Yes, and of course, ang pinaka-importante sa tanan ang atong mga learners, and of course, to the parents who kept on supporting their children at home. Salamat kaayo. Okay, this has been Teacher Rayan, And I am Teacher Michelle. This is Astral Academy Cyber School. Bye! TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Together, supporting one another with love. We care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop, tangkop time. The Department of Education, Division of Tangub City, in partnership with the local government unit of Tangub, presents
Ang Tangkup, transforming advancement in the new normal, guiding K-12 learners under broadcast media and instructional program, crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies, thematically layered in drama plays which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is Ang Tangkup. Tayo na, buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na, tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkup, tangkup, tangkup time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkup, tangkup, tangkup time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkup, tangkup, tangkup time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkup, tangkup, tangkup time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkup, tangkup, tangkup time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkup, tangkup, tangkup time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkup, tangkup, tangkup time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkup, tangkup time. Good morning to our senior high school learners who are watching via FB Live at David Tayo Tangub and Astral Academy Cyber School. I am Vincent Esmutimon from Tangub City National High School. And I am Sir Kenneth Perez from Banglay National High School. And we are your teacher facilitators for today. So, how are you, Sir Vince? Okay, kayo sir. How about you, sir? I'm good also, sir. And today is March 16, 2022, and we will discuss topics about how to distinguish between parameter and statistic. Okay, so Sir Vince, we will discuss on how to
distinguish between parameter and statistics, and they will tell how to state the difference between parameter and statistics. So stay tuned, learners, because we will be right back after a short break. And this is Astral Academy Cyber School. Tayo, tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo, tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo, tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Now let us first have the definitions of the following for us to easily understand our topic this morning. So we have first the parameter. It is a measure that describes a population. In population parameter, mean is represented by mu, sigma squared represents variance, and sigma represents standard deviation. And for the another definition, it is for the statistics. It is a measure that describes a sample. In sample statistics, mean is represented by X bar, and S squared represents variance, and S represents standard deviation. Data from the sample are used to calculate statistics. Statistics are estimates of the corresponding parameters. Okay, so let us have an example, sir. Okay, so the first examples, we have the parameter. We have 50% of the 24 Philippine senators agreed to support a certain measure. And then we have the statistic. A researcher found out that 25% of the students in the Philippines reported to have internet connection at home. So sa parameter sense, sir, no, we have 24%. 50% of the 24 senators. So, since consider to ang tanang senador sa Philippines. So, that's why we have the parameter. And then for statistics, so we have 25% lang sa mga students sa entire country of Philippines. Okay, so, so we have the example. The first example indicates a parameter since there are only 24 senators in the Philippines. Then in the second example, we have researchers cannot ask millions of the students if they have internet connection at home. So that is why they just take samples from the target population and calculate. Okay, that's right, sir. And let us have another example. The second example is a researcher wants to estimate the average monthly allowance
of the grade 11 female students. So from a random sample of 50 female students, the researcher obtains a sample mean monthly allowance of 75 pesos. So we are going to identify the parameter and statistics of the following example. Yes. Okay, so the answer to that is the parameter is the average monthly income of all grade 11 female students. Yes. For the statistic, the average monthly allowance of 75 pesos from a sample of 50 grade 11 female students. So, take note, students, we must identify the difference between the word statistic without S and statistics, because statistics is a subject, and statistic is just identifying parameter and statistics based on the given sample. So in this case, we need to identify properly statistic and parameter because this is very important to generalize. Okay, so stay tuned, learners, because we'll be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. Upat lima uno
And we are back still here in Astral Academy Cyber School. So this time, we will have our discussion for basic calculus. Okay, Sir Jeff, so our topic today is about continuity of functions. And the learning competencies are illustrate continuity of a function at a number and determine whether the function is continuous at a number or not. Exactly, Sir Ken. So, as we observed in our discussions on limits and topic 2, so there are functions whose limits are not equal to the function value at x is equal to c. So, meaning the limit of f of x as x approaches to c is not equal to f of c. Then the limit of f of x as x approaches to c is not necessarily the same as f of c. So this leads us to the study of continuity of functions. In this section, we will be focusing on the continuity of a function at a specific point. Okay, Sir Jeff, so what does continuity at a point mean, Sir Jeff? So continuity of at a point means that in drawing the graph of a function, the point in question will be traverse. Okay, Sir. Traverse. Okay, Sir Jeff. So this time we will start by graphically illustrating what it means to be continuous at a point. So learners, consider the graph now on your screen. So we have the graph of the function f of x is equal to 3x minus 1. So it is a linear function. So considering na kabalo na sa or na draw na to ang or na sketch na to ang graph sa given function sa Cartesian plane. So is the function continuous at x is equal to 1? So itong buhaton natin observation. No? Okay, so to check if the function is continuous at x is equal to 1, so use the given graph. So note that 1 is able to trace the graph from the left side of x is equal to 1 going to the right side of x is equal to 1. So without lifting one's pen. So in this case here, so we can say that the function is continuous at x is equal to 1. Okay, so let us have another example. So let us consider the graph of the function g of x is equal to 3x squared minus 4x plus 1 over x minus 1. So on your screen, you can see that the graph is also linear. However, the line, there is a one point that is empty or that is not filled hollow. So the line is not continuous at that point. But it is a line, or the graph of the function is a line. So is the function continuous at the point x is equal to 1? So for the solution, we follow the process in the previous example. Katong yata ni Sir Vin. So tracing the graph, please refer to the screen. Observe the graph. Trace the graph from the left of x is equal to 1. So going to the right of x is equal to 1. So one finds that he or she must lift his pen briefly upon reaching x is equal to 1, creating a hole in the graph. So thus, the function is discontinuous at the point x is equal to 1. That's right, Sir Ken. So suppose we are not given the graph of the function, but just the function itself. How do we determine if the function is continuous at a given number? Sir? Okay, so in that case, Sir Jeff, so we have to check 3 conditions. So there are 3 conditions of continuity. So function f of x is said to be continuous at x is equal to c if the following 3 conditions are satisfied. So the first condition is f of c exists. Then the second condition, the limit of f of x as x approaches to c exists. And then the last condition, f of c is equal to the limit of f of x as x approaches to c. Then if at least one of these conditions is not met, f is said to be discontinuous at x is equal to c. That's right, Sir Ben. So based on the given definition, we can say that the number 1 and number 2 must exist, and number 3 or the third condition is that they must be equal. So stay tuned, learners, because we will be right back after a short break. And this is Astral Academy Cyber School.
maunom ang math di ay sayon. Addition o multiplication, subtraction o ang division. Problema dali ra sulbaron, kay ang math di ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom ang math di ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom ang math di ay sayon. Ang math di ay sayon. Ang math di ay sayon. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Okay, so let us have another example. So based on the definition, we not necessarily need to graph the function to determine whether it is Continuous or not. disjoint. So example, determine if f of x is equal to x cubed plus x squared minus 2 is continuous or not at a point x is equal to 1. So for the solution, we have to check the three conditions for continuous of a function. So first, we need to check if x is equal to 1, find what is f of x. So then, check f of x or f of 1 is equal to 0. And then, for the second condition, we check the limit of f of x as x approaches to 1 is equal to the limit of x cubed plus x squared minus 2 as x approaches to 1. You just simply substitute the value of x. So 1 cubed plus 1 squared minus 2. 1 cubed is 1 plus 1 is positive 2 minus 2. The result is 0. And then the third condition, f of 1 is equal to 0, which is also equal to the limit of f of x as x approaches to 1. Therefore, f is continuous at the point x is equal to 1. That's right, Sir Ken. So let's have another example for our learners to understand. So determine if f of x is equal to x squared minus x minus 2 over x minus 2 is continuous or not at x equals to 0. So we have to check first the three conditions for continuity of a function. So for the first condition, if x is equal to 0, then f of 0 is equal to 1. And for the second condition, the limit of f of x as x approaches to 0 is equal to the limit of x squared minus x minus 2 over x minus 2 as x approaches to 0. So we need to factor out to simplify. So we have the factor of x squared minus x minus 2 is equal to x minus 2 times x plus 1 over x minus 2. So simplify. Limit of x plus 1 as x approaches to 0. Substitute the value. Now we have 0 plus 1, which is equal to 1. So for the third condition, f of 0 is equal to 1 is equal to limit of f of x as x approaches to 0. So therefore, f is a continuous at x equal to 0. So atong na-determine even without the graph Yes, of that's right, the sir. function. So by simply using the three given conditions. So let us have the final example, sir. So determine whether the given piecewise function is continuous or not at x is equal to 4. So note, learners, that if the function f is defined at x is equal to 4, since f of 4 is equal to 3. So atong gigamit ang second expression sa piecewise function, which is the quantity of x minus 4 to the raised to the power 2 plus 3. Then, however, the limit of f of x as x approaches to 4 from the left is equal to 5. While the limit of f of x as x approaches to 4 from the right is equal to 3. So therefore, the limit of f of x as x approaches to 4 does not exist. So, mga conditions sir na wala niya na met. So the second condition. So therefore, f is discontinuous at x is equal to 4. So I hope our learners have understood that three conditions to be considered to identify whether the following function is the
does not need to graph the Yes, that's right. So that's all for the basic calculus, and learners, we hope you gain significant learnings today. That's right, Sir Jeff. So learners, based on the things that you have learned today, kindly answer the activity sheet found in your self-learning materials. So before we end, learners, don't forget the first attendance marker, which is flashed in the screen above. And we would like to give thanks, Sir Vince. Okay, so we would like to give thanks to our executive producer, Sir Gasepe, to our production team, and to our learners. So this has been Vincent Montibon from Tangub City National High School. Jefferson Gabutan from Pangabuan Integrated School. And Sir Kenneth Perez from Banglay National High School. And this is Astral Academy Cyber School. Bye-bye.